nandito tayo ngayon sa Tagaytay City. So dito tayo ngayon sa tapat ng Skyruns. Kaso ano, sarado pa. Sarado pa, di natin alam kung magbubukas. So ito, meron ditong tourist spot na kamay. Ayan. Picture. Okay, pampainit muna mga boss. This is menu. Yan. Iyon o. Ito ang ano dyan, nagdala dyan o. Anong kakainin natin dyan? Set B, good for 8. Boss Jim lang malakas. Uy, oh. Saura. Mga bakbakero dalawa. Yan, oh, bakbakero. Thank you, bye. Lalog. Minimix ko lang. The wheelies. Right. Master. Master Saura. Ganda ng view dito mga boss oh. Maraming pine tree oh. Diyan lang yung bahay namin sa baba. Ano? Ayun o. Nakikita nyo yung maraming puno na yan. Sa amin lahat yan. Ayan. Lahat yan sa amin yan. Ha? Kaya na tayo.